Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pinsan ng tatay ko na itago na lang natin sa pangalang Panong. Taong 1982, Rawis, Albay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang trabahador si Panong ng abaka sa kanilang lugar. Nasa edad 15 pa lamang itong si Panong nang natuto na siyang gumawa ng abaka. Hindi na kasi maaasahan ng kanyang ama, gawa ng baldado na yon dahil sa iniindang karamdaman nito. Bilang panganay sa kanilang pamilya, lahat ng responsibilidad ay sinalong lahat ni Panong. Maglalabing-anim pa lang siya noong mga panahong yon, kaya hindi niya pagaanong iniinda ang pagod ng pagpapasa ng abaka. Wala din naman kaso yun kay Panong, sa kadahilanang ang mga magulang niya ang kanyang binubuhay. Halos magkayod kalabaw na si Panong gawa ng napakahirap maging isang trabahador ng abaka. Napakaraming proseso nito na mas lalong nagpapabigat para sa mga taong nagtatrabaho dito. Halos mapuno na din ang bahay nila Panong ng abaka dahil sa doon niya din iniimbak ang kanyang mga nakolekta. "Tay, kumusta na ho kayo?" tanong ni Panong sa nakaratay niyang ama. Nakagawian na kasi ni Panong na kumustahin ang kanyang ama sa tuwing siya ay uuwi ng kanilang bahay. Di naman nakakasagot ang kanyang ama, gawa ng maging ang pananalita nito ay naapektuhan na ng kanyang karamdaman. "Kumain ka na dito, Panong," wika naman ng kanyang ina. Matapos yan ay tumungo na nga si Panong sa kanilang kusina upang kumain ng merienda. Hapon na kasi kung umuwi si Panong. Matapos nitong makapagmeryenda, ay magpapatuloy ulit yon sa pagsasalansan ng abaka upang hindi ito mabasa. Ganon at ganon palagi ang nakagawian ni Panong sa bawat araw na lumilipas. Isang araw, habang kumukuha ang grupo ni Panong ng abaka, ay meron silang nasipat na grupo din ng tao na nag-aani ng pananim. Ang ipinagtataka lang ni Panong noong mga panahong yon ay ang bilis ng pagpuputol nila ng abaka. Hindi ito napapansin ng mga kasamahan niya, gawa ng abala din ang mga yon sa kani-kanilang trabaho. Di na niya yon gaanong pinansin sa kadahilanang mahuhuli siya sa kanilang grupo kung hindi niya itutuon ang kanyang atensyon sa kanilang ginagawa. Habang nagpuputol ng abaka si Panong, ay kusang pumapasok sa isip niya ang mga katanungang hindi niya kayang sagutin. Kitang-kita kasi na ang dalawang payat na lalaki ay maning-manilang para sa kanila ang pagpasa ng gatrosong abaka. Isipin niyo napakalalaki ng mga katawan ng abaka, tapos nakakaya ng mga payat na lalaking yon ang pagpasa nito ng tig-3 puno. Lumipas ang ilang oras at natapos na nga ang trabaho ni Panong. Nang makabalik na siya sa kanilang tahanan, ay nagkataon namang nakasalubong niya ang dalawang lalaking yon na nakita niya kaninang nagpapasa ng tig-3 abaka. Di na niya pinansin hanggang sa pagdaan ng mga ito ay biglang bumulaga kay Panong ang napakabahong hangin. "Huh? Ano ba yun? Ang baho!" wika ni Panong. Nang marinig yon ng dalawang lalaki ay napatingin yon sa kanya ng masama. "Anong mabaho? Kami ba yung tinutukoy mo?" tanong ng isa rito. Agad namang napalingon si Panong dahil sa tanong ng lalaking yon. Hindi ho.
Pasensya na ho kayo ha. Nabigla lang ako eh. Mauna na po ako. Sagot naman dito ni Panong. Matapos yan ay dali-daling naglakad papalayo si Panong. Gawa ng nakakaramdam siya ng pagkahilo nang tumingin siya sa dalawang yon. Napansin din niyang umiikot ang mata nito habang nakatingin yon sa kanya. Ang isa namang lalaking naroroon ay kamot ng kamot sa kanyang muka na para bang kating-kati siya. Kinagabihan, habang natutulog na sila Panong, ay biglang merong dumating na panauhin. Naglalakad yon papaikot sa kanilang bahay habang humihinga ng malalim. Hindi yon nagsasalita at patuloy lang ang mga ito sa paglalakad. Ilang minuto ang lumipas ay biglang tinadyakan nito ang dingding ng bahay nila Panong na siya namang ikinagising ng mga taong nasa loob. Agad silang nagsilabasan sa kani-kanilang mga silid upang magmatsyag kung ano ang nangyayari sa labas ng kanilang bahay. Paikot-ikot lang ang mga nilalang sa kanilang bahay habang nag-aangil. Hanggang sa merong kakaibang nangyari noong mga panahong yon. Ayon kay Panong, bigla-bigla na lang umalulong ang mga ito. Parang asong nasakta ng husto ang pag-alulong ng mga yon. Hindi naman nila ito pinansin hanggang sa meron silang narinig na punong binubunot sa lupa. Rinig din nila ang pagtapo ng nilalang sa punong yon dahil sa lakas ng pagbagsak nito sa lupa. "Nay! Si tatay!" tanong ni Panong. Agad namang binalikan nila ang kanilang ama sa silid nito upang tingnan kung hindi ba nagising yon. Pagdating nila sa silid ay nakita nilang nanginginig ang kanilang ama habang bumubula ang bibig nito. Meron din silang nakitang napakahabang balahibo na sumuot sa bintana kung saan naroon ang kanyang ama. Kung ano-ano na ang ginawa nila Panong noong mga oras na yon upang kahit papaano'y maibsan ang iniindang karamdaman ng kanilang ama. Sa awa naman ng Diyos, ay napatigil naman nila ang karamdamang iniinda ng kanilang ama nung mga panahong yon. Pinainom muna nila ito ng maligamgam na tubig at doon ay pilit nila itong tinatanong kung ano nga ba ang nangyari sa kanya. Kurang. Ang tanging na isambit ng kanyang ama. Kinaumagahan ay araw na ng pagbenta ng kanilang abakang na ani. Maraming nagsikumpulan sa kinakargahang sasakyan ng abaka upang maibenta yon sa karatig lugar. Matapos makapagbenta nila Panong, ay bumili siya ng makakain para sa isang buwang walang trabaho. Magdedepende na lang sila sa kanilang mga pananim upang makaraos sa bawat araw na dumaraan. Habang nagkakarga si Panong ng kanyang abakang na ani, ay nakasalubong na naman niya ang dalawang lalaking yon. "Manoy, magandang umaga," wika ng isang lalaking nakasalubong ni Panong. Napayuko lang naman si Panong, gawa ng nakakaramdam siya ng kilabot sa tuwing nakikita niya ang mga ito. Sinipat niya ito ng mabilisan at laking gulat na lamang niya nang makita niya ang isa dito na halos maputol na ang braso dahil sa pinsala nitong natamo. Animoy na daganan yon ng malaking bagay na siyang naging sanhi upang mawasak ng tuluyan ang buto ng taong yon sa kanyang braso. Ang nakakapagtaka lang ayon kay Panong, ay hinahayaan lang ng lalaki ang kanyang bali sa braso na para bang hindi ito nasasaktan. Ni hindi na yon nag-abalang lagyan ng kahoy at benda ang braso niya.
Nakatitig lang yun kay Panong na animoy nag-aangil na parang aso. Matapos nang maikargayo ni Panong, ay dali-dali niyang kinuha ang bayad at agaran din namang umalis sa lugar na yun. Pumunta muna siya ng bayan ng sa gayoy makabili siya ng kanilang bigas at uulamin. Sumapit ang gabi at ganun na naman ang nangyari sa kanilang tahanan. Habang merong naglalakad at umiiyak sa labas ng kanilang bahay, ay hindi na sila nag-abala pang lumabas ng kanilang sala. Ang ginawa nila Panong noong mga oras na yon ay dumikit sa higaan ng kanilang ama. Habang naglalakad ang mga yon, ay pansin ni Panong ang pag-uusal ng kanyang ama habang nakapikit yon. Pinapakinggan lang ito ni Panong sa kadahilanang nais niyang malaman kung ano ang binubulong ng kanyang ama. "Usal yan ng gugurang, Panong. Kung nais mo yan matutunan, basahin mo to." Wika naman ng ina niya habang inaabot ang isang librong napakaliit. Ang ibinigay na libro ng ina nila kay Panong ay ang libreta ng gugurang. Isang engkantadong nagbabantay sa tao upang mailigtas sa kapahamakan. Meron itong nag-iisang kawal na kung tawagin sa amin ay katambay. Ang katambay ay isang nilalang na merong pudong na kulay pula. Napapalibutan yon ng ginto sa katawan. Meron din itong malaking katawan na merong nagsisihaba ang mga balahibo. Hindi rin maaaninag ang mukha ng katambay, gawa ng ang pudong nito ay umabot na sa kanyang leeg. Ang katambay ay isang espiritong nangangalaga at nagliligtas ng tao sa kapahamakan. Kusang lumilitaw din ang katambay kapag merong humihingi ng tulong dito. Habang nagpapaliwanag ang ina ni Panong, ay doon niya naunawaan ang nilalang na pumigil sa dalawang lalaking yon. Nakumpirma din niyang nasundan siya ng dalawang lalaking yon na hinihinala niyang mga aswang. Patuloy pa rin ang pagpapalaspas ng mga pakpak sa itaas ng kanilang bahay na para bang meron itong iniiwasan. Habang ang ama naman ni Panong noong mga oras na yon ay patuloy pa rin sa pag-uusal kahit na nanginginig na ang buong katawan nito. Kinaumagahan ay natagpuan na lamang nila ang kanilang ama na wala ng buhay sa hinihigaan nitong papag. Nakangangayon nang matagpuan ito ng kanyang asawa. Halos mamamatay na sa kakaiyak itong magkakapatid dahil sa nangyari sa kanilang ama. Yung kapatid ni Panong noong mga panahong ito ay masyado pang bata upang maunawaan ang nangyayari sa paligid. Ni hindi niya nga natandaan ang pagkawala ng kanyang ama dahil nasa edad 3 pa lamang siya noong nangyari ang pagkamatay nito. Magmula nang namatay ang ama nila Panong, ay sinisi nito ng tuluyan ang dalawang aswang na kanyang pinaghihinalaan. Lumapit siya sa isang manggagamot sa kanilang lugar upang magpatulong sa gagawing pagsasanay at pagkakabisa ng mga usal na nasa librong ibinigay ng kanyang ina. "Gusto mo ba talagang matuto, iho?" Tanong ng manggagamot. "Oo, hindi ako matatahimik hanggat hindi ko na ipaghihiganti ang kamatayan ng aking ama." Sagot naman ni Panong. "Kung nais mong tulungan kita, ay kailangan mo munang tulungan ang sarili mo. Ang abilidad na maaari mong mataglay sa librong ito ay gamitin mo upang maprotektahan ang mga mahal mo sa buhay at hindi sa pagkawasak ng mga nilalang na nasa paligid mo. Huwag mong lahatin ang mga aswang dahil hindi lahat ng masama ay masama." Pagpapaliwanag naman ng manggagamot. Lumipas ang ilang araw
linggo, buwan, at kabisado na ni Panong ang mga usal na naroon sa libretang ibinigay sa kanya ng kanyang ina. Nasilayan na rin niya ang katambay noong mga panahong nag-uumpisa pa lamang siya sa kanyang pagsasanay. Saksing buhay din ang mga kapatid ni Panong noong mga panahong yon na siyang magpapatunay na totoo ang kwentong ito. Isang araw, habang papauwi si Panong galing sa bahay ng kanyang kinikilalang maestro, ay nakasalubong niya naman ang dalawang lalaking yon. Agad niyang napansin sa mga ito ang pagkawala ng bali sa braso na siya namang ikinagulat ni Panong. Paano ba naman kasi? Normal na yung braso nung isang lalaki. Nagiinit talaga ako kapag nakakasalubong ko tong tao na to eh. Wika ng isang lalaki. Agad namang tumingin si Panong ng masama sa mga ito. Gawa ng bumalik na naman yung puot na nararamdaman niya sa mga nilalang na yon. Alam niya kasing yun ang dahilan kung bakit pumanaw ang kanyang ama. Bakit ka naman nag-iinit sa akin? Dapat nga akong mag-init sa inyo eh. Mga hayop kayo! Sagot naman dito ni Panong. Kahit anong gawing paninindak ng mga nilalang na yun sa kanya, ay hindi pa rin siya natitinag sa mga ito. Nang mag-umpisang mag-usal ang isang lalaking kasama nito, ay agad namang sinabayan yon ni Panong. Hindi lang kayo marunong sa lihim na karunungan. Ito ang tatandaan nyo. Kapag bumalik pa kayo sa bahay namin upang maminsala, magkakamatayan na tayo. Banta ni Panong sa mga ito. Tumawa lang ang mga yon at tinalikuran na si Panong ng tuluyan. Nagpatuloy naman sa paglalakad si Panong upang makabalik siya ng mas maaga sa kanilang bahay. Habang siya ay naglalakad ay pumasok sa kanyang isipan ang sinabi sa kanya ng manggagamot noong siya ay nagsasanay pa lang. Iho, iwasan mong magbanta sa mga aswang dahil sa mapaghigante ang mga yan. Hindi yan matatahimik kahit sa salitang binitawan mo lang. Yun ang naalala ni Panong na nasa kanyang isipan. Sumapit ang gabi ng mismong araw na yon at doon na nga nangyari ang kinakatakutan ng ina ni Panong. Sa pagkakataong yon ay nagsisisigaw na ang dalawang lalaking nasa labas ng kanilang bahay na tila bag galit na galit ang mga yon. Ano? Kami pa talaga ang inahamon mo? Lumabas ka dyan! Sigaw ng isang nilalang. Alam ni Panong na yun na ang dalawang lalaking kanyang pinaghihinalaan dahil sa magkahawig ang boses ng mga yon. Habang naglalakad siya ay patuloy lang sa pag-uusal si Panong ng mga usal para sa proteksyon ng katambay. Paglabas ni Panong sa kanilang bahay ay siya namang paglitaw ng katambay na tinawag niya. Meron siyang daladalang bolo noong mga panahong yon na binabad sa abo at sa talabang dinurog. Sa sobrang galit no ni Panong ay itinarak pa niya yon sa lupa at kinargahan ng sumpa. Napakabisa ng pangontrang yon sa kadahilan ng kahit maliit lang na sugat ang mata mo ng aswang dito ay ikakamatay nila yon. Hindi pa sapat ang pagiging mapaghiganti nyo sa nararamdaman kong galit para sa inyong dalawa! Sigaw ni Panong habang sumusugod sa mga ito. Agad din namang nagsiliparan ang mga aswang upang hindi ito maabutan ni Panong. Paglipad ng mga yon ay siya namang paghabol sa kanila ng katambay na tinawag ni Panong. Pinalo sila nito sa ulo na siyang naging sanhi upang bumulusok ang mga yon sa lupa. Paglagapak ng dalawa sa lupa
ay agad ginilitan ni Panong ang dalawang yon ng ulo. Halos mapuno ng dugo si Panong gawa ng dahan-dahan niyang ginilitan ang natitirang aswang na nabuhay. Matapos nitong mapatay ang dalawang aswang, ay agad din namang humukay si Panong ng libingan para sa mga yon. Ang katambay na kanyang tinawag noong mga oras na yon ay bigla na lang pumasok sa isang puno hanggang sa hindi na yon nasundan ng paningin ni Panong. Lumipas ang mga araw at naging tahimik na sila ng tuluyan kasama ang kanyang ina at mga kapatid. Magmula nang napaslang ni Panong ang dalawang salot na aswang na yon, ay nabuhay na muli silang matiwasay ng kanyang pamilya. Kahit ganun pa rin ang estado ng kanilang buhay, ay hindi yon naging sanhi upang itigil nila Panong ang kanilang pangarap. Dahil na din sa pagpupursige ni Panong, ay nabigyan niya ng matiwasay na buhay ang kanyang mga kapatid upang hindi na nila muli pang maranasan ang hirap ng buhay. Yan din ang binitawang sumpa ni Panong noong mga panahong pinaglalamayan ang kanyang ama. Magpahanggang sa ngayon, ay hindi pa rin malilimutan ni Panong ang kanyang karanasan nung minsan niyang naging kasama sa laban ang gabay ng tao na kung tawagin ay Katambay. Okay, opinyon ko sa kwento. Yung Katambay ngayon ko lang to narinig. Unang basa ko pa nga Katambay. Oh, what's up mga Katambay? Well, anyway, yung Katambay ngayon ko lang siya narinig. Sa tingin ko, hindi to isang uri ng engkanto kasi nasasamon siya sa paggamit lang ng mga usal o mga salita. Feeling ko anghel to na ganun lang yung anyo. Sa paningin natin ng mga tao, ganun lang siya. Pero anghel to malamang. Kasi sinasamon siya eh. Parang yung mga Latin, di ba? Yung mga dasal natin. Kapag nantitigal po tayo, parang hadukin yan sa paningin ng mga multo eh. Tas ang nagbibigay lakas sa atin yan, si Ama. Ano ba yung mga nanggagaling na lakas kay Ama? Andyan yung mga anghel, mga makapangyarihang salita, mga kakaibang puder, at kung ano-ano pa. Ito naman ay opinyon ko lang Opinyon ko lang yan, na anghel yung Katambay. Hindi siya engkanto. Kasi nabanggit sa kwento parang uri ng engkanto eh. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.